Ate, anak ko. May ganito. Hay? Mama nga pa yata. Ito, hay. Makikita mo. Ang talo ka na, anak ko. Pagtalawin ako, mama. Maibos maaming nagamit na dito'y balayon. Hindi pasensyakaan nga maibos. Nung nagitigamit na ito'y balay, maibusan. Padasem! Padasem! Batak ato! Ano? Ha? Ay! Joke-joke! Joke-joke! Batak ato! Batak ato yung ulam, nagninapay ato! Sabi ko dyan, awan tagtanaw, ila ko mamam nga gamit yung balay, ibata mata! May init bata! Katembagan mo ka! May ka dito'y maan! May ka dito'y maan! Ate! Apa nadal? Nadimangan! Nagayaan na Ay, Lotte, oh, may katigumatang ka, ti sibuyas, bawang, kun paminta, ah? sibuyas, bawang, kan paminta. Oh, dardarasam, tagluto ak, sibuyas, bawang, kun paminta. Sibuyas, bawang, paminta. Sige. Sibuyas, bawang, paminta. Sibuyas, bawang, paminta. Sibuyas, bawang, kendi. Lulipap, dili eskindi. Lulipap, dili eskindi. Tao po! Najay? Ay! Ante, gumatang nakman. Kendi, lulipap, dili. Salamat, ante. Abi nagbaga? Ay, najay pagatang kon? Ano, Jay? Lala? Ala nga, abay ata di ginatang mo! Hindi ka din baga kanya, majing pagatang ko tagluto, ah? Ala nga, hindi kalamutan tatata. May katoy man! Hello guys! Bibili na kasi ako ng bago kong bahay kaya bebenta ko na itong luma. Guys, bilhin nyo na ito. 20 pesos na lang. Carbon to. Pitik check. Carbon lodi. Magaan siya. Alay lodi. Mga idolo natin. Idolo. Ay, tinda mo dyan nga. Halika nga dito nga. Tinapa! Tinapa kayo dito! Tinapa! Tinapa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Na nagpipintas na giti bulong na guys. Kasi si Kansa Diyay kwa, di nakautang kanya si Tinapa. Mama, di ka mo ni. 3 years na ni. Pining. Si Kansa ni Pining, kamamom ni Pining. Mama, di ka mo diyay. Ay! Kasi ka. Ay, haan si ka, aya. Ano na, Sige, pipintas Garo. na giti bulong na. Napod siya. Duray lang na-stress si Puso. Kapag. Ano kaya? Mabaho yung hininga mo. Mas mabaho yung hininga mo. Mas mabaho yung hininga mo. Mas mabaho nga yung hininga mo. Mas mabaho nga yung hininga mo. Mama. Ano na naman nangyayari dito? Mama, naawa niya ako. Ano? Ikaw talaga. Anong nangyayari dito? Pare! Wala na nangyayari dito. Alam mo naman, di ba? Away bata, suntokan, ganyan, harotan ba? Dapat yung nangingialam ng magulang, di ba? Pare, ano yon? Hala, Lotte, bilisan mo! Auntie, bilhin mo na itong pato ko. 20 na lang, auntie. Oh, ikaw 20. Yan. Hindi magalit mama mo? Hindi magagalit yun. Punta ka na, auntie. Sige. Ay, kalma. Ay, kumare. Teka, bare, bakit yan, mga alaga ko? Ay, wala ito. Mamang, binili niya yun 20. 20?
Talagang halika nga dito, Mare. Ay, bibi! Ay! Talagang tatakbo ka pa, ha? Manda ka. Finish! Hela na kumare, daka. Dala kumare. Nagmamaya man, dagita abat. Uwan kumare ni nagpipintas ana. Wow, nay, naglalang to. Dumawata man kumare. Kumare, ako ipadpadawat day to. Itay lalako mo la. Ay, anya mo tong kumare, abala ang iniimo mo pa. Anya mga imot nga kunamon. Apay, edi agimulmula ako, tinultulungan na ka di. May sala nga po, oh. Ay, kumare, han mga kaskas tati ko. Nya ka mo ton, mare, imaw. Galas ka mo ton. Imaw, marse. Ano ba? Ay, kumare, ang imaw. May katikul mata. Basi-basan ka pa. Ay, siya ti pagtulpong-tulpong nga bakit, ah? Ay, tawas marse, kulbot, imaw! Kimar daw, natay. Hay ka dito, Loti. Magbasa ka nga. Ano na naman yun? Ayaw ko nang magbasa. Anong ayaw mo? Aray ko. Magbabasa na. Makakatingin mo talaga sa akin. Ito, basahin mo. Mabagal. Table. Very good. Mas mabilis konti. Ulit. Aray! Sige. Table. Very good. Mas mabilis yung pinakamabilis. Table. Tabal. Tabal nga. Anong tabal naman ang sinasabi mo? Ha? Yang ngininga mo, amoy tabal. Ha? Oh no! Yes. Nakad-adungan, nagkakaanan nyo dito, yung sama dayaya yung mga. Ne, mayat sa. Kayo ang maminsan tayo. Lulukon ang sa alote. Maminsan pa iti ko na palapalong ka dito. Ay, talaga nga pagbutitan na ka. Nakakuma ka. Anong ginagawa mo? Lote, huwag kang maingay. Huhulihin ko tong tutubi. Ano nga dyan? Sige. Huwag ka kasi maingay. Huwag ka kasing lalakad dyan ka lang. Sige. Shoo, baliwato. Ikatenta ipos mo. Shoo. Bakit mo kasi nikakanta yun? Bawal mong kakantahin yun, aalis yung tutubi. Sasa, kami nga'y bubugbugin kita dyan. Hindi mo mahuhuli yan. Shoo.